Warning: our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewer's discretion is advised. Nananawagan ho ang mga residente ng barangay Bagong Bato sa San Juan dahil nag-aalala na sila sa mga bulok at inaanay na poste sa kanilang lugar. Sino ang sasaklolo? Eto, panoorin. Nakatabingi na, nabubulok pa. Biro pa nga ng iba, kulang na lamang ng isang pirma ng anay. Bibigay na ito. Ganito inilarawan ng mga posteng inireklamo ng mga taga-barangay Balong Bato, San Juan City. Pangamba ni Ferdinand Advincula, isang barangay kagawad ng naturang barangay, maaring bumigay ito anumang oras. Puro bulok na, butas pa. Papasok mo yung paa mo. Gumawa na rin sila ng liham na nag-request upang mapalitan na ito na maaring maging sanhi ng sakuna sa kanilang lugar. Pero para raw silang bola na pinagpapasapasahan. Mapapribado o gobyernong ahensya man, nagtuturoan kung sino ang aako para mapagawa na ito. Sawa-sawa na kami magtumawag sa engineering, sa city hall, sa Meralco. Tapos nagtuturoan sila. Hindi raw sa Meralco yan, kundi sa cable. Kasi sabi naman ng cable, hindi amin yan, PLDT naman yan. So hindi namin malaman kung saan kami susuling. Mga bossing, dyan sa engineering department ng San Juan City, kilos prontong aksyon! Para sa mga residente, never say die sa problemang ito. Okay, para mabilis ang aksyon na Tolben, parang Alex, ano? Kakausapin natin si Renzan Fortaleza, ang Corporate Communication Officer ng Meralco. Magandang hapon po, Renzan. Magandang hapon din po. Aha. Ito hong poste na kinainan ng anay, dito po sa barangay Balong Bato sa San Juan, kailan po natin na alisin ho ito, ayusin, Renzan? Pag po mga ganyang concerns po, lagi na gagawin po natin yun na mabigis na action po. So una po dyan, papapuntahan muna po natin para ma-teach muna yung hazard at saka yung risk po niya at saka po para ma-evaluate kung ano po yung mas baga pinakamagandang gawin or pinakamagandang solution muna po habang hindi pa po napaprocess yung papapalit ng poste. Hindi ko alam kung sa gagawin po natin ang action. Hindi ko alam kung sa inyo ito kasi may mga poste na semento ng Meralco Pero naiwan itong kahoy na ito na sa baba ng sidewalk. Mukhang nagkaroon ng road widening. Mm-hmm. Naiwan ito dyan sa San Juan. Pero ma'am, kailangan siguro talagang maalis na ito. Talaga kinain na po yung kalahati ng anay. Parang matutumba na ho. Isang ihip na lang ng hangin. Siguro tadyak na lang 5 taong gulang na bata. Matutumba na ho yung kahoy. Napakadami pa naman yung kable. Nakakabit. Sige po. Kukunin ko na lang po yung buong detalye offline na lang po para po ma-coordinate ko po sa responsible office. Pero pag ganyan po, mandato naman po namin ay gawan yan ng karampatang action po para sa safety. Sige po. Asahan po namin, Renzan. Maraming salamat po sa inyo dyan sa Meralco. Yan lang po.